Ay mga ka-vibes, papunta akong Bohol. So, meron event doon. Maganda ko ng event. Nandito na tayo sa airport. Mag-check-in na tayo. Kapila na tayo. Panglao Airport. Delayed flights. We just arrived at the Panglao Airport. Here at Alona Hotel. We are checked in this hotel. Hello guys. So this is my room. Alona Hotel. So the bed is so nice. The old style room. Ayan. So I will stay here for 2 nights. Go to the bathroom. Pwede na. Pwede na ang bathroom. So I will stay here for 2 nights. It's the bed. Dinner area at the beach. Panglao Beach. Yan. Ito po. Welcome, Sir Froilan. Kanina pa ako naghanap. Yan. Ayan. Yan ang beach. Yan mga ka-vibes. Ito ang beach side ng Panglao. Ayan mga. Ito yung aming hotels. Ayan. So ito, beach side. Maraming tao. Ayan. Yung beach sides. Ikot tayo along the shore. May view daw dito. Lalakad kami. Stalls. Yes. Yes, like the boracay. I think it's better than boracay. Maraming mga food stalls sa gilid. Maraming kumakain. Yeah. Daming kumakain. Oh, yung mga ihaw-ihaw dito. Paninda. Mga paninda dito. Yan. Mga paninda. Yan ang mga bars dito, mga vibes. Mga bars sa Panglao. Yan ang tao dito. Yan. Night sa Panglao. Nightlife sa Panglao. Mga ka-vibes, sige nyo kaya. Pa? Kaya pa, mga restaurant dito sa Panglao. Yan, may pagkasinulang seafoods. Seafoods. Kami, manunod kami ng fire dance. Fire dance. Yan ang fire dance. Fire dance. Ayan, ang galing. Oh, welcome ni Kuya. Yan, may susunod na performers. Ayan, panuwag natin. Ito mga fire dancers ay dancers. Oh, hindi lang fire dancing ang alam nila mga ka-vibes. Pati dancing alam nila. Very nice. Very nice. Ayan. Fire dancing with the fire dancers.
susunod pa ulit. Yung amoy gas dito. Ayan, tuloy ang saya. Ayan, meron sa ibaba. Ayan. Ayan. Sumunod ulit ang isa. Galing. Pinapatay nila yung apoy. Nahirapan silang patayin ng apoy. Ayan, pinabayaan na lang nila. Ayan. Nahirapan patayin ng apoy. The flaming Sentino and the fire factory. A big and for lost on fire. And last but not least, a big and for light on fire. Yun, si Kuya, pinapatay pa rin yung apoy. Ayan, dancing. Tapos yung apoy dun, pinapatay pa rin. Alright, welcome ladies and gentlemen. Pasyal lang tayo dito sa shore beach line ng Panglao. Ayan, mga restaurant. Ayan, medyo masaya din dito. So, maraming tao, parang boracay din. Sculpture dito. Ayan, mga sculpture. Ayan, may mga ibang tinda rin. Ayan, tao dito. Mga naglalakad na mamasyal. Ayan, mahaba-haba na yung nalalakad ko. Parang yung boracay din talaga. May banda-banda pa rin. Ano naman? Dito, lugar na to. Beach. Ayan ang beach. Ito, meron din. Parang public na tayo. Pagod na ako. Mga kamay.